nata karon diri sa SIR Phase 1, matina ning ato ang syudad sa Davao, kay ato na sa sorpresahon ang ato ang mga sukitig paminaw diri sa Manjon. And of course, ato ang pakantahon sa ato ang Christmas Station ID sa RMN Network sa Manjon. Mayong buntag kanimo, madam. May buntag, sir. Kasi pangalan. Jean Ann Narbasa po. Kasama Jean Ann, kumusta inyong pagsaulog sa Pasko neto nagkalabay? Okay lang, sir. Okay lang. Happy kayo. Ang pangandaman na po nato ang bagong tuig. No? So na natin pang Noche Buena. Sir. Nana. Nanag. Pero una natin tunol atong Noche Buena. Andam na ba ka mo kanta sa tuang Christmas ID Station sa RMN? Yes po, sir. Okay, 1, 2, 3, ready, get set, go! At makakarating sa tahanan, kapaskuhan, pagmamahalan, bubuhos ng galak ng tuwa. At makakarating sa bayan, ang inyong kalangitan, hawiin ang lahat ng sa inyo'y makarating. Yehey! Kasabagay, hindi na maglangan. Ato lagi tunol ang ato ang dalangan Noche Buena. Pero unaw na to ato ang dalangan wine, non-alcoholic. And of course, pang Noche Buena, kasamang Gian na Ara, dawata. Salamat kay Dex, DCRM and Davao. Naanami pang handa sa mong New Year. Kauban na to si Radyo Maraming Biginita, Radyo Man, Joel Viray, Tatak, RMN.